Hello mga ka-vlogs, good morning. Kagigising lang. So, kape tayo mga ka-vlogs. Kape ka. Antok pa ako. Late na ako natulog kagabi mga ka-vlogs. So, parang gusto kong magkape. I want coffee mga ka-vlogs. Kape mga ka-vlogs. Good morning, good morning. Kape tayo mga ka-vlogs. Mga ka-vlogs, malamig na ngayon. Medyo malamig ang panahon. Wala pa ako ilamos. Wala pa ako toothbrush. Good morning, mga What the fuck? Malamig ang panahon ngayon, mga ka-vlogs. Hindi na nga kami nag-i-aircon ng anak. Almost 1 week na kami hindi nag-i-aircon. Kape tayo. Kape original mga ka-vlogs. Ito paborito ko eh. What? What the fuck? Sarap po. Tinapay. Bibili ako ng tinapay. Yun mga ka-vlogs. Mga ka-vlogs, support nyo naman ang channel ko, Edmar TV. Don't forget to subscribe my channel para update and click the bell button para updated kayo sa mga bagong videos. Supportahan nyo mga ka-vlogs para ganahan naman ako gumawa ng mga videos mga ka-vlogs. Para ma-monetize na tayo. Tagal na natin nag-YouTube, di pa ako ma-monetize mga ka-vlogs. Kaya sa bawat subscribe nyo, maraming salamat. Good morning mga ka-vlogs. Pawis tayo mga ka-vlogs. Sini! Kailangan mga ka-vlogs magpapawis. So, tayo sa Northern Village namin. May araw na, 7:30 pa lang mga ka-vlogs. Mga ka-vlogs, tuturuan ko kayo kung paano maglaro ng basketball.
nakatira na yun. Good morning mga ka-vlogs. Kunti pa lang papawis na gano'n. Huwag tayo pag may mga training. Araw-araw pa naman yung training. O sinong lalaban? Challenge! Mga ka-vlogs. Jogging po tayo mga ka-vlogs. Pagod. Alam niyo mga ka-vlogs, every morning papractice ako dyan. Dadunk ako eh. Pero wag niyo nang pagmamalita na malupit ako maglaro ng basketball ako mga ka-vlogs. Tama na mga ka-vlogs. Tama na yun. Papawis lang mga ka-vlogs. Back to paglalaban na naman. Nasampay muna. Bye. Hi. There we go. Good.
sayawan na lang.